Berbers! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin ko is yung my boy na friend does my makeup voiceover challenge. So basically, yung guy na friend ko yung magsasalita sa video na to habang nagme-makeup ako. Siya yung mag-explain ng mga pinaglalagay ko sa face ko. So if interested kayong makita kung paano ko ginawa yung look na ito, then just please keep on watching. All the broken people, put your hands up high. So guys, nakapag-moisturizer na nga pala ako and napatuyo ko na rin siya. So I used the Tomato Soothing Gel Lotion for my moisturizer. And mag-proceed na tayo dun sa mismong video. Sinaniban ka ba ng mga demonyo? Ito ang makeup tutorial na para sa inyo. Kumuha ng foundation at ilagay natin sa ating mga kamay. And voila! Nakita nyo po, pinakita sa camera. And syempre, ito ay spray. Lalagay natin sa itlog na purple. And guys, lalagay po natin. And after nun, pwede na natin itap sa foundation. So, dahan-dahan po natin ilagay sa ating faces. Ang tips po dyan sa paglalagay, guys, ay kailangan natin ng salamin. Kasi paano tayo maglalagay kung hindi natin nakikita ating mga sarili, diba? Tapos yun, ang paglalagay po ni ate ay buong muka. Iiwasan lang po natin ng ating mga eyebrows and syempre yung eyes and flick mata. Yan, no. Kailangan dahan-dahan lang din pala, guys. And dapat hindi kayo gigil na gigil sa paglalagay. Dapat may passion and love and care. Ayun, guys. Tapos, syempre hindi pa tapos si ate. Ate, kaya ba today? Napakatagal naman yan. Grabe. Makaano sa mukha. Ganda ka, girl. Hindi pa tapos si ate, pero mamaya matatapos na din yan. Ramdam ko na, ito na, malapit na yan. Tumingin na sa camera, ibig sabihin ng patapos na. Sorry guys, kailangan ko na ng tubig sa ito ng aking lalamunan sa kaka-voice over dito. Grabe. Kasi yan, tapos na po si ate sa first step. Ang second na po nilalagay natin ay concealer. Galing po yan sa L'Oreal. Yeah, it's your girl, Mimiya. Oh yeah. Iba palang vlog yun. Lagay po natin sa under ng eyes. Syempre guys, dot lang or line kasi after nan i-blend po natin yun sa ating mga face, guys. Yes, yun, gamitin po natin yung itlog na purple sa pagkalat ng concealer. Then after nun, guys, syempre dapat i-blend nyo yan. Titignan nyo kung tama ba ang paglalagay natin sa ating mga muka. Ayan, nakita nyo, grabe, ang bilis ni ate, no? Oo, tama ko ito. Ang gigigil. Joke lang, guys. Naka-fast forward kasi yan. Yes, yun. Sorry, nauubo na ako. Kailangan tubig. Is nagbabalik po tayo ngayon. Kakainom ko lang ng tubig. And pinakita na po ni ate ang ano yan? Eyebrow pencil pala yan, guys. Nasasayo-sayo pa si ate. Teach me how to doggy. Kasi yan, dodrawingan po natin ang ating mga kilay. And sa dulo po nung pencil na yan, may brush po dyan. Ayan, makikita nyo po, susuklayan po ni ate. Ayan, sinusuklay po ni ate. And after nun, syempre, hindi pa nakontento. Ayan, nakontento na. Sa kabila naman po, ganun din po. Kung ano ginawa niya sa kabilang kilay, ganun din po yung gagawin niya sa kabilang kilay. So yun, suklay. Pagkatapos nyan, ayan, nag-drawing pa si ate. Tutok na tutok eh. Ayun, di pa tapos, so. Yan, suklay na po ng brush. Oh, teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Ang init daw, ang init. Yan, grabe. Yan, guys. Hindi ko maintindihan sasabi natin dyan eh. Ang sunod ay ang watercolor from Maybelline Fit Me. Hindi, joke lang, guys. Yan ay powder. Sa paglagay ng powder ay kailangan dahan-dahan lang din po. And may technique po daw dyan eh. Kailangan circular motion po ata. Ayan, oh. Nagpabebe pa si ate. So yun, di pa po tapos si ate. Nag-ayos pa ng damit. Ang init din. Yun, sa mata daw po. Yan, guys. Kaya pala tinuturin na ate yung mata niya. Kasi maglalagay na siya ng palette po ata yan. L'Oreal po ata ang tatak niyan, guys. Yun, dahan-dahan lang po ang paglalagay sa ating eyes. Baka ma-damage na ako. Mahirap na yun. So yun, dahan-dahan lang po ang paglalagay, guys. As yun, as you can see, dahan-dahan lang pong paglalagay ni ate. Yun,
Wait lang guys, natawag ako ng nanay ko. Guys, pasensya na, tinawag ako ng aking mama. Guys, di ba rin po tapos si ate? As you can see guys, yung pang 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 dalandan. So, dahan-dahan lang po ang paglalagay dapat. Grabe, napakataga, antok na ako dito. Joke lang. So, syempre, paglalagay ng palette, kailangan pipili kayo ng shade. At kailangan yung shade na yun ay tatama sa unang nilagay nyong shade. Ayun guys, as you can see, bagay na bagay yung parang pinkish pa yun, tas nilapati na ng brown. Ang ganda ng tignan. So, mama. Tapos yun, namimili po siya at hindi po siya makapag-decide. So yun, syempre guys, sa third layer, ginamitin niya na po ng kanyang kamay. Na po, ang susunod na ilalagay ni ate ay ang fake eyelashes. Wow! Ganda! Grabe. Ang susunod po natin yung paglalagay ng contour. Ang gamit niya pong brand ay Sassy Lady or Says Lady. Bahala na po kayo sa pronunciation. So, ang paglalagay ng contour ay syempre magsisimula kayo sa parang lines or outline para magkaroon ng cheekbones effect. So, yan guys, ang mamadali na sa ate. Grabe oh. Hindi na kontento yan oh. Nilagay pa sa noo. Grabe. Para magkaroon ng linya din yung noo. Joke lang. Susunod sa kabilang cheeks naman para magkaroon din ng cheekbone effect. So, guys pala, makikita nyo dyan, nilalagay ni ate sa kanyang baba. Pero para magkaroon ng jawline effect naman. So as you can see, dire-diretso pa rin si ate. At yung sunod, para tumangos daw ang kanyang ilong, nilagyan niya or kinuntur niya din ang kanyang ilong gamit ang maliit na brush na yan. So guys, yun, syempre para magpantay talaga ang kulay, kailangan natin ng maraming brush na rin gagamitin yun. Ang susunod po natin ay iba't ibang klase na palette. Yan, syempre parang shade na ay pink, basta ganun. Lalagay niyo sa all over your face or cheeks. So, gagamitin ni ate ang falsies or mascara. Yan. Ayan po naman ginagamit yan para magkaroon ng outline ng ating mga pilik mata. Yan, ano yan? Dasa, hindi ko alam yan. Dinagay lang ni ate. Yan o. Para magpantay daw. Pak. Grabe o, tahong ni Carla. Ito natin ngayon ay paglalagay ng lipstick. Napakatagal ipakita ni ate yan. Ang paglalagay ng lipstick ay yun, kinain ng buhok. Ganyan lang po ang paglalagay ng lipstick. Gentle lang and soft. So you can see, ang gamit ni ate Jay, Sunny's Face po ata yun. Yan, Sunny's Face ba yan? Yan yata yung bigay ko yan. Na-joke ko lang. Ayan, Fenty Beauty. Yan po ang lip gloss na gagamitin ni ate. Alam, pagkakalam ko po dyan ay binili ni ate yan sa Hong Kong. Yan ang baho daw, sabi niya. Ang may kulob. Na-joke lang. Tapos yun, naglalagay siya niyan para mas mukhang powder lips. Yan, para glossy. Mama. Ayan na. Mahintay na. Ayan yung montage niya. Talagang Pilipina, yeah. Talagang Pilipina, yeah. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ng kanyang mahe. Malaman. So that is it guys for this video. I hope you guys liked it. And make sure to give it a big thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and follow me on my social media accounts. And if you want to suggest video contents, then just please comment below. And wag po kayo mahihiya, let's be friends. And also, before ko makalimutan, thank you sa nagawa ng voiceover ko. Shoutout sa'yo. So, I'll see you guys on my next one. Bye! Keep safe, everyone! Is as normal